Hello po sir, good evening po. Pwede po ba kayo ma-disturb saglit lang po? Ano po kasi, magjowa po kasi kami. Tapos, ayun na niya sa akin eh. Pwede ko pa ipa-assume ko sa inyo sir? Ipa-assume ko po. Ano bang masasabi mo sa kanya sir? Ayaw mo ba sa kanya? Hindi yan, ayaw mo. Bakit po sir? Susi ka ba? Ayun niya sa akin sir eh, kasi dudes daw ako sir eh. Kulindo, Naghahanap siya ng mga ducks. Bakit binibenta mo na ako? Sabi mo kanina ayaw mo na sa akin, tapos ngayon magtatanong ka. Sa bagay, ayun siya nag-isip eh. Kung ayaw mo, wag mong siraan. Ano siya? Sige na sir, mura lang sir, 1,000 sir, pang Starbucks lang sir. Pang Starbucks sir, gusto niyang magkape doon. Hindi pa siya nakapagkape ng Starbucks eh. Bakit ayaw mo sa akin, sir? Ayaw mo sa akin, sir? Magalit yung ano ko. Hindi ka ba nagmandahan sa akin? Maganda ka kaya. Made in Japan to sir. Oo. Hindi pa ako overused. Ano lang, ako yung na-overuse sa kanya. Sobrang ganda kasi sir, eh, wala akong tulog sa gabi. Mayabang na naman. Ikaw na ba? Hindi eh. Totoo naman ah. Totoo naman, sobrang hyper mo kasi. May asawa ka na ba sir? Wala? Oo. Okay na yun, sir, siyaro naman, wala kang 1,000 dyan sir. Oo nga. Pera. Ano man trabaho mo sir? Bakit wala kang pera? Wala kang trabaho. Pwede, i-install mo lang sir. Installment. Ay, bundle lang sa muna ngayon sir. Pero hingin ko yung number mo. Wala akong pera. Pwede mo siya dalhin ngayon? Take out. Opo. Ikaw sir, baka may pera ka dyan. Pahiramin mo siya. Pahiram mo sa kanya, pera mo. Hindi yung jowa ko. Ah, may jowa ka na. Pero sa kanya, okay na okay siya sir eh. Walang jowa. Wala. Ayun na. Pagharap na lang tayo ng iba. Harap Sir, doon lang sa guard. Sa guard lang sir. Hello sir, good evening po. Pwede po makisuyo? Sandali lang. Bali, maghihiwalay kami kasi kami ng girlfriend ko ngayon eh. Tapos, naghahanap ako ng mag-a-assume nito. Ikaw sir, gusto mong mag-assume sir? Ay, pa-assume ko sana sa inyo eh. Mura lang sir, 20,000 sir. Ayaw mo, sir. Makinis ako. Huh? Focus eh. Ayun ba yan? Ano yan, prank? No. Sige nga, hanapin yung camera namin. Oh, hindi yan prank. Ito yung manager. Sige sir, oh sige. Bakla man ako, hindi ako gusto ng babae ito. Lalaki talaga ito. Pang down payment lang po ng kano sir. Motor lang po. Oh my God! Maulawang ka. Tumago na din ito. A few moments later. Kini. Ayoko na sa kanya. Nasali ka naman doon. Ano kasi jots daw kasi ako eh. Gusto niya yung ano. Oh, naghahanap siya ng ducks. Relax ka ba, sir? Sige na po. Down payment lang ng motor po. Okay na yun sa akin. Ay, show niya oh. Show na. Pagkita ulit mo. Oh, ayaw mo yung screen. Parang Japanese to ah. Sila yung. Wag yan, naglalaro ng email. Baka mabubog sa inyo.
Ano ba yan? Pang Starbucks lang daw niya. Oh, pa Starbucks lang ako day. Ay, dili ka mo ganahan sa iya ha. Oh no! Ayun, ano po. Sa akin po. Malaki sahod ko po. Sa probinsyano po. Dito to yan. Ayun lang, di ko siya ganahan sa ibang tao. Sige. Hindi, kasi may ipapa-assume kasi ako. Itong boyfriend ko, ipapa-assume ko sana ng 1,000. Ano kasi, ayoko na kasi sa kanya. Jutes kasi siya. Ito yun. Ikaw lang masabi nun. Malaki lang siguro yung sa'yo. 1,000 lang. Pang Starbucks lang niya, ma'am. Starbucks. Gusto niya pumunta sa Starbucks. Sige naman, 1,000 lang. Mura na yun. Overused na kasi yun siya. Ikaw lang magsabi niya. Kung ayaw mo, ayaw mo. Huwag mong siraan. Sige na, ma'am, para maka-uwi na. Maka-uwi na ito, Para ma'am. makauwi na ako, ma'am. Pagod na kasi ako kakaikot dito. Gusto siya magkape sa Starbucks, ma'am. Hello po. Ma'am. Ma'am. Sir, nagjowa kayo, sir? Hindi po. May jowa ka, ma'am? Wala. Sige, ma'am. Assumin nyo na ako, ma'am. Bakit mapangit ba ako, ma'am? Bakit natawa ka? Masaya ka na? Kasi ayoko na sa'yo. Give up ka na. Pumunta ka na dun. Sige na, ma'am. 1,000 lang, ma'am, para makapunta na yun sa Starbucks, ma'am, oh. Hindi kasi siya nababagay sa akin, ma'am. Sobrang puti lang siya, ma'am, eh. Galing ba yan ng Japan? Made in Japan yan, ma'am. Okay. Run. Ma'am. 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 Prank lang, ma'am. Excuse me, sir. Pwede magtanong, sir. Nag-gym ba kayo minsan? Ang laki ng katawan niyo, sir, eh. Bakit malaki, sir? Anong sekreto, sir? Okay kayo. Lami kayo. Yohohon mga ka-dwarf! So ngayon, sana nagustuhan niyo ang bagong episode natin. So wala muna tayong shoutout ngayon mga ka-dwarf. So may ipapakilala lang sana ako sa inyo mga ka-dwarf. Sa rin silang prankster. Nagsimula pa lang silang mag-prank. So kasama ko ngayon ang Duo Vibes. So kawala dyan sa mga viewers natin. Anong baka may shoutout ka, boy? Shoutout pala kay Patrick Lasha, kay Carl Banagwa, kay Puting Kamatis. Thank you, Dol. Idol, sana tayo naman sa susunod. Sana mag-collab tayo. Tayo. So ikaw, baka may... Shout out kay kay Ching. Well, shout out kay Ching Abisar at saka kay Kathleen Fernando. So yun lang mga ka-drop. So ako lang yung walang shoutout. Sila yung may na-shoutout. So ako wala muna. So, abang-abang sa susunod na episode. Let's go!